finally dumating na in order kong vacuum. Nung tenten ko nga pala to in order, ngayon nga lang siya dumating. Kaya ito excited ko na nga rin buksan at syempre gamitin ko na nga rin. Pero bago ang lahat, ito ipapakita ko nga din pala muna sa inyo. So bali ayan, pinaglalabas ko na nga lang din to isa-isa at ito at i-assemble ko na nga rin. Madali nga lang din pala to at may instruction din namang nakalagay. Bigla ko nga tuloy na alala nung ako'y huling gumamit pa ng ganitong vacuum nung ako'y nasa Japan pa. Pangkaraniwan kasi ganito yung ginagamit doon sa paglilinis. So dahil andito na nga din ako sa bahay, eh deserve ko naman yung ganitong gamit. Nakaka-proud lang talaga kasi dati ito ginagamit ko lang sa Japan, eh ngayon nagagamit ko na nga din dito sa Pinas. So bali ayan, after na ilang minuto na ikabit ko na nga din, kaya ito tumayo na nga rin ako para makapag-start na ako dito sa paglilinis. Ito nga palang cord na ito, medyo mahaba nga din siya. enjoy na nga ako dito sa may paggamit ko. Paano ba naman kasi ang gaan niyang gamitin? Lalo na yung paghigop nga niya eh sobrang pati ultimo maliliit eh nang kukuha nga siya. Super na satisfy naman ako dito sa aking binili. So after naman yan pumunta ako dito sa may kabilang side para mabakyong ko na nga rin ito. Para mawala din yung mga alikabok and then syempre yung mga buhok nga dito na naiiwan. Ito na nga yung ating resulta sa paglilinis natin. So, bale, ito, papakita ko na nga din sa inyo kung gano'n nga siya kalakas humigop. And then, kung gano'n nga kadami yung dumi na nakuha natin kanina dun sa may kwarto. O, ba diba, ito yung mga buhok. And then, yung alikabok nga dito ay super ang dami. After naman, ayan, eh, nilinis ko na nga din. Ito, nilagay ko na ngalan din sa dati. Para sa susunod na gamitin ko, ay eh, malinis na nga din siya. Super, ang cute nga din nito at nagustuhan ko talaga. Affordable price nga din ito. After ko makapaglinis ito, umakat muna ako dito sa may puno ng papaya namin. Marami na nga rin hinog kaya ito at pinagkukuha ko na nga din lahat. Si ate nga din pala yung kasama ko dito at bawat kuha ko nga dito eh siya ang tagasalo. Paano ba naman kasi eh gusto niya isungkitin nga daw to. Eh, sabi ko nga sa kanya ako na nga lang gagawa ng paraan para makuha nga namin ito. Dito na nga rin ako tumungtong sa may kahoy. May kasabihan nga tayo kapag ka gusto mo may paraan. Kapag nga naman kaya mo wag mo na nga rin iasa sa iba. Medyo nahirapan nga ako kaya eto't niyakap ko na nga lang din yung puno para makuha ko na nga lahat. Discardian. After naman ay hinugasan na nga din namin. Halos ang dami nga rin pala namin nakuha kaya eto kumuha na nga rin ako dito ng isang buo. Hinati ko na nga lang ito sa may gitna at tinanggalan ko na nga rin ng buto. Matamis nga kasi itong papaya na ito kaya ayan kain po. At dahil meron pa nga rin ako dito isang ramen noodle sa eh, ito at lulutuin ko na. Kaya nagpakulo na nga rin ako dito ng tubig. After naman eh, naglagay na rin ako dito ng mga sangka. Ito nga eh, nung last week ko pa nga din binili. ngayong ko nga lang din maluluto. Nung mga oras na ito, andito si Baby Lian sa may gilid ko. Inaabangan nga na parang gusto nga din niyang kainin. Naglagay lang din ako dito ng itlog para mawala yung anghang. Nakalagay ko nga din kaagad ito, hinalo ko na nga rin para kumalat dito sa may noodles. So, ayan, pinalamig ko nga din pala muna ito bago ko nga ibigay kay Baby Lian. So, after naman din, ayan, binigay ko na nga rin sa kanya. Kaya ito't kinakain na nga rin niya. tuwa na naman tong aking Baby Love. So, but anyway, yun lang muna. See you on my next vlog. Thank you!